Guys, alam niyo ba guys, ito ang ganda ng design nila. Ang ganda ng design niyan. Pakita ko sa inyo guys ha. Ayan, di ba? Pwede nyo gayahin sa bahay nyo guys. Narito bro. Narito. Mga ibong tanang sa kwarto. Guys, yes guys. Hello vlogs! Aywa. Assalamualaikum warahmatullah. Aywa. Kulo damang. Kulo damang. So ito pala yung ginawa namin kanina guys, yung wall na yan. Kana oho. Ha? Kana ra yung kuana. Kanina nandyan is ano? So ayun guys, a day in a life here in Buraidah. A day in a life of an OFW. So ngayon guys, nakaupo lang kami sa sopa. Kala nyo relax lang, di ba? Oh yeah! Tatapos na rin yung aming isang buong night duty. So 3 minutes na lang at uwi na rin kami. So first day ng workshop. Parts? Okay na part? Yeah. Okay kayo. Okay kayo. Hi vlogs and welcome to our guys. So ayan nga guys, workshop day 1. Matatapos na rin siya. So ito pala yung showroom ng Buraidah guys. So medyo may kalitan nga lang siya talaga sa lahat ng mga showroom na napuntahan ko. Unsa ko na pa. So ayan siya guys. Alam niyo ba guys, ito ang ganda ng design nila. Ang ganda ng design yan. Pakita ko sa inyo guys ha. Ayan, di ba? Pwede nyo gayahin sa bahay nyo guys. Kung may wall kayo. Gayahin sa kitchen. Sa dining pala. Di ba? Di ba Bart? Yeah. Yes! Yes, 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 yes! So dito, window na agad ng palabas ng mall o Tame Mall. Yan. So meron din silang paint technique dyan guys. Ayan. Ganda din ang paint technique na yan, ng wall na yan. So ayan, best price lang yan siya guys. Yung bed na to, best price, Dublin. Dublin yung niya, made from Italy. So, oh! Slowly man. So ayan, ganda. So ayan. So ngayon lang muna guys. So another update naman for tomorrow's day 2. Oh yeah! Update ko kayo guys. And thank you very much. Stay tuned. Narito bro. Narito. Mga ibong tanang sa kwarto. Yes guys, yes guys. Oh yeah! Hello vlogs! Aywa. Assalamualaikum warahmatullah. Aywa. Kulo damang. Kulo damang. So ito pala yung ginawa namin kanina guys, yung wall na yan. Kana oho. Ha? Kana ra yung kuana. Kanina nandyan is kitchen. Ako di ko madami. Wala nga dito. Naghihirapin ka kasi Patis ng point doon? Patis ng point? Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was okay.